absent yung green na pitchil ko, pero meron naman akong green na baso. Magiinuman nga kami, kaya hinahanda na ng pinsan kong cowboy yung pulutan namin. Wow, buti na lang hindi sunog. Nahiya pa nga yung pinsan kong cowboy, tinanggal pa yung balanggot niya. Napakasarap nga ng pulutan dahil merong lumpia. Shoot, Amari, ang yaman ni Lolo at Lola, may sibuyas yung sausawa nila. Sagot nga nila Lolo at Lola ang pulutan naming magpipinsan, kaya naman ang ambag ko alak. Siyempre, Mare, hindi ako iinom kung hindi ko brand. Excited na nga yung lolo ko, kaya pinagtitimpla na ako. Nandito rin pala yung mga tito at tita ko. Dito na lang daw ako magtimpla sa green na timba. Tawang-tawa nga kami, mga Mare, dahil yung isang pinsa namin, kanina pa raw tumatawag yung asawa, pinauuwi na. Inaasar nga siya ng tito ko na sayang daw yung muscle niya kung pauuwiin lang siya. Hindi mapakali, Mare, gustong umuwi pero gusto ring uminom. Para nga daw hindi magalit yung asawa niya, magsasharon siya. Sabi ko sa inyo, Mare, nasa lahi talaga namin yung pagsasharon, pati pag-inom. Shoota, Mare, balot na balot sa tissue, kabod na lang binulsa. Tinanong ko nga, Mare, kung uuwi na siya, pero hindi daw, meron na daw siyang pangsuhol. Napakasuswerte talaga nating meron pang lolo at lola. Mati kasi, Mare, na kumpleto kayong magpipinsan basta may okasyon. At syempre, hindi mawawala yung tito at tita na daig pa naming uminom. Iba talaga yung saya, Mare, kapag sama-sama kayong magkakadugo. Wera na lang dun sa magkakadugo, pero nag-aagawan ng lupa. Nag-aagawan din naman kami, Mare, pero sa tagay lang. Tawang-tawa nga kami sa pinsan ko dahil dumating na yung asawa niya, sinusundo na siya. Naku po, yung pinsan naming maskulado, nasundo. Biglang namutla yung pinsan ko at nag-iba na yung pagkilos, kanina siga pa. Inaasar tuloy siya nila tito at lolo. Ang sabi niya kasi kanina, Mare, batas daw siya. Mukhang mabubugbog nga yung pinsan namin, kaya pinaalala ko yung suhol niya. Kinuha naman niya agad sa bulsa niya at inabot sa asawa niya. Tingnan ko lang kung masalo nung brownies na sinaron mo yung mga suntok ng asawa mo. Tinagayan ko na nga si tita at hindi umiinom yan. First time niyang matitikman yung gin bilog. Chuta, Mare, sa mga tita ko, ako lang yung umiinom. Sunod ko namang tinagayan, yung pinsan ko, nag-aalala kasi ko, parang namumutla na. Umiinom na nga sila ng bula, pero tinagayan ko pa rin para mamanhid yung katawan. Sunod naman, Mare, yung tito ko. Abay, dapat matikman niyo yung brand na ini-endorse ko. Nasarapan naman si tito at ang sunod kong tinagayan, yung lolo ko. Ayan talaga, Mare, legit, bata pa lang tumitira na ng gin bilog. Ang kwento nga sa akin ng lolo ko, 20 pesos pa lang yung gin dati nung tinitira niya ng puro. Iniisip ko nga, Mare, kung naabutan ko yung 20 pesos na gin, baka hindi na nag-aaway sa ambagan. Bigla na lang talagang naging tumador yung pamilya ko, masuportahan lang ako. Pero mga Mare, iba talaga yung bonding kapag may inuman. Nakakabuhay ng usapan at maraming kalokohan. Tumitibay din yung pagsasama. Pero drink moderately kung ayaw niyong sa langit magsama-sama. Pauwi na nga yung pinsa namin at magsisimula na ang kalbaryo ng buhay niya. Naalala nga niya yung suhol sa bulsa niya na sa sobrang kaba, nakalimutan niya, inabot niya na sa asawa niya. At talaga namang sinurpa. Paalam sa'yo, Inchan, hinding-hindi ka namin makakalimutan, huling kaway mo na yan. Naubos na nga, Mare, yung daladala kong ala, kaya ibang flavor naman yung iinumin namin. Buti na lang nga at may stock si Lola, alam kasing manginginom kami. Naubos na nga namin agad yon, kaya bagong flavor na naman, orange naman ngayon. Hanip magtimpla, parang tanga. Nakaisang shot nga lang si tita dahil pinagluto kami ng tuna pie. Shoota, Mare, biglang nawala yung mga kainuman ko, kaya sinundan ko sa labas. Nagkakatakasan na kasi dahil walang yelo yung huling ininom namin. Hindi nga nagpapaawat tong pinsan ko, gustong ipaubos, nananakit na. Ganun sana kainuman, ayaw nang may natitira. Shoota, Mare, manghahambalos na. Galit na nga yung pinsan ko at gusto ng manakit. Hindi talaga siya naglulubay hanggat hindi nauubos yung nasa pitchel. Hanip na inuman yan sa pilitan. Pag hindi mo tinagay, masasaktan ka.